Welcome po guys sa another ating tutorial sa Kinemaster. 16:9 nating format. Kuha tayo ng video. May video tayo guys. Click natin yung video na i-edit natin. Ito. Itong disappearing tutorial natin guys. Ito, naglalakad po ako. Sisimula tayo dito guys. Before natin let's capture natin to at save gagamitin natin mamaya. Click nyo lang dito sa left side guys. Ito tayo magsisimula. Kailangan natin yung media. Click natin yung media. Click natin yung photos. Background guys, yung black. Change natin ang color ng green. Piliin nyo yung green guys. I-adjust nyo guys. Ayan. Ganyan. Kayo guys, kung gusto nyo kayo lang mag-adjust guys kung ano yung gusto nyo. I-adjust natin ito yung green guys hanggang doon sa dulo para hindi na tayo mahirapan namaya. Tapos simula tayo dito sa baba. Yan guys, dito natin ma-adjust natin sa dito. Ito yung gamit natin yung susi. Kita nyo yung susi guys. Click nyo yun. While naka-play yung video guys, iangat natin yung green hanggang sa yung hindi makita yung tao guys. Yan, ganyan yung nasa video. Yan. Yan sa taas guys, nakakita yan ng isa pang screen. Yan, just yun lang guys, matatakpan yung tao. Yan. Nakakita yung isa pang green guys. Sa layer and ganun pa rin photo, click yung background yung black screen, change natin yung color green ulit. Dito natin tatakpan sa ibabaw. Ayan, habang time natin yung sa galing natin sinsya na kasi siya perfecto. Kaya lang yung mag-adjust guys sa video nyo. Yan. Click nyo rin yung key guys. Yung key nasa left side ng screen. So while nag-play yung video, i-adjust nyo yung green. Yan. Balik natin guys. Yan. Yan, drag nyo lang yung green. Makikita nyo naman guys yung may red button yan sa green sa baba. I-adjust nyo may green yan. Yan, adjust nyo ulit yung green guys. Tapan natin yung tao. Yan. Yan, okay na guys. Yan guys, tapos na yung video. Click natin yung save button. High quality po guys. Skip nyo lang. Exporting. Hintay lang tayo ng mga konting segundo. Ulit lang yung video natin kaya mabilis-bilis lang siya. Guys, nakasave na siya. Punta tayo ulit sa empty project guys. 16:9. Click natin yung media guys. Gamitin natin yung picture kanina, yung sa background natin, yung screen capture. Yung gamitin natin yung background. Ayan guys. Click natin yung layer. Click natin yung video na in-edit natin guys. Yan. Split screen natin yan guys. White screen. Para full screen siya. Yan. I-adjust natin yung background video natin guys. Hanggang doon sa dulo ng edit picture natin. Guys, click natin yung video sa baba, pindutin natin yung chroma key, enable po natin, adjust natin guys yung dito mawawala yung sa key color pa natin guys. Palitan natin ng green, blue yung kanina, pindutin natin yung key color tapos green lang natin. Tingnan mo nga nawala yung green guys.
dahil yan sa chroma key. Itong sekreto ng chroma key, guys. Yun, wala na siya. Yung background, guys, yan yung sekreto nun para mawala yung nasa yung tao. Parang ito yung final natin, guys. Yun. Tapos, diba? Kung nagustuhan nyo, guys, click like and subscribe. Kaya nun po para sa edit nyo, guys, sa video nyo. Kaya nyo perfecto. Pag save natin, guys, high quality. Skip lang natin. Saving po, guys. Exporting na. Hintay na lang tayo. Patapos na yung ating video. Kunti na lang. Exporting. And guys, tapos na ang ating editing tutorial. Hope nyo nagustuhan nyo, guys. Don't forget to click like and subscribe.